Good morning! Anong petsa na guys? 8:40 lang. Na ano eh. Isa na yung mga bagets. Daddy lumipat ng couch. Tulog pa si DM. Galing na ako sa baba. Bumili na ako ng pinapay sa noodles. Oh, wait lang. Bumili lang si Tita Joy ng tubig. Kaya nakaluto na si Joy ng adobong kinamatisan or kinamatisang adobo. Sayang na kami ng kanin and then yung fried chicken. Hi! Bang nanonood sila ng wish list. Chicken day. Adobong kabog. Gloomy ngayon, oh. Happy Sunday. Hindi kami nakapag-day challenge kasi naubos yung oras namin sa chikahan. Puro chika kasi tayo, eh. Alas 3! Oo, alas 3. Eh, syempre, mag-aning mata namin. Oo. Kaya, sana maano natin kahit isa mamaya. Oo nga. Yung Froggy, malalaki. Kahit isa sa atin. Fire noodle. Hindi na nakapag-swimming yung mga bagets kasi bawal pag weekend ang guest, no? So yun. Bawal daw yung guest. Guest. Monday to Thursday lang pwede daw yung guest. Mukhang ulan. Oo. We bayad na 100. Puyat din to. Anong oras na din to natulog? Morning! Oo, aga kaya 10:30. Maaga pa yan kanya. Ay! Morning! That's my braso mo. Kili-kili. Amoy, amoy, amoy. Pamaya ka ng kili-kili. Amoy, amoy, amoy. Bango kili-kili, ah. Isa pa, amoy ako. Ang bango, bango, bango. Hi, dear. Nakita mo na LRT? Kain tayo. Pag natalo na natin, pero after mag-DM. Puro laro ang pinag-uusapan. Nami-nami. Kakamay ako! Daddy. Ganda naman magsulo. Ay, papa, oh. Hingi daw. Hingi. Ayaw ikaw bigyan. Ang cute yan laka niya. Hello, Ju. Hi, Ju. Yung mga bagets lumabas, nanguli ng Pokemon. Ano, Joy? May space na? Agrigil? Ay, ready na kayo? Lulutuin ko na yon. Yung spicy noodles. Ha? Wait lang paglabas ng Froggy sa CR. Sige, welcome. Ang batang kumakain na naman. Saan kayo magkikita? Tapos kami dito sunod na lang. Mag-grab ka na lang. Kung ayaw mo kami Uji pa ka naman. dito ang hawak. Sweet! Babae. Ano ba?
dalawang tayo. Lakas na silang ilitay guard saan? Ano ba? Lambing ano? Kain ng kain. Wow! Si Micheline. Wala ba kayo mga kamay dyan talaga? Buti magana siyang kumain eh, no? Op! Ala, nakita na naman. Alis ka dyan, bawal ka dyan. Ala! Papakulo na ako ng tubig para sa kanilang challenge. Burning! Tag-isa-isa sila. Ano kanya yung isa? Kana-post pa. Sasaluhin natin sila, Joy, ah. Ay, sumasayaw ang Bebe Ju! Isa-isa para fair. Kaso, ito lang kami ng isang mangkok eh. So, yung isa doon na lang sa flat. Lubos mo, huwag mo sayang yung sauce. Yan ang anong pamatay dyan. Ito yun? Oo. Amuyin mo. Oh! Amoy pa. Oo, amoy pa lang eh, no? Dekoro. Ay, grabe. Nangangagat eh, no? Grabe ang anghang. Oo. Pero ang sarap ng lasa. Oo, yung amoy niya nga, tsaka lasa, sarap. Naka-set up ka na. Ayan. Doon sila, ano guys. Si Kids ready na, may Coke na eh. Ay, may Pepsi na eh. Ito na guys. Kumukulo na. Liparin ang awit ng buhay ko. Ano natin, medyo lutuin pa natin ng konti para madulas. Sino kayang ano dyan? Unang aayaw. Si Froggy ba mahilig sa manga? Kaya nyo naman na din. Sama to? Halo mo na dyan. Seaweed. Sasaluhin natin sila, ha? Sasaluhin talaga? Ay! Muntik na. Di pa sila pagkat. UST yung ano yan. Pupoy muna sila doon. Panalo si Daddy. Niyukuan niya lang, guys. Ubos. Can we have that on replay? Sa ano ni Joy? Sa channel ni Joy. Yung price, Daddy, mamaya. Char. Overnight daw. Si Dalton, di ba ka-move on, no? Nakakasipon siya. Nakakatunaw ng utak, eh, no? Grabe. Wala ice cream ko. Nakahubad na yan. Nainita na? Nainita na siya. Bye-bye! Uwian na. Thanks, Ann.
Thank you. Bye-bye, baby Ju. Ang puti talaga. Oh, sama? Bye-bye, Jaya. Bye, Gia. Bye-bye, thank you. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, kids. Bye-bye, Gia. Thank you. Again, next. Bye-bye, baby Ju. Amoy muna. Amoy. Ay! Amoy, kili. Ay! Let's go. Thank you so much. Kunin mo yung anak bag. Joy, saan nyo yata yung bag pang isa, oh? Kay Dalton. Bye-bye. May. Yung pula kayo. Ito, sama to. Bye-bye. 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 Uy, Ana. Shoot mo na lang dito. May. Pwede na. Bye-bye. Pabawi ng tulog. Anong tinatawag mo sa'yo kanina? May. Oy, Bilang mo rin ako noon. nang PS3 tsaka PS4. pag di ka napasaway. I don't think so. Tayo, diba? CD lang sa PS4 yung GTA 5. Sus! Nasa kagad. May alam na agad si Bala. Di ba, check na lang. Hi guys! Nakauwi siguro kami mga bandang ano na, alas 5. Yung mga alas 5 nandito na kami sa bahay. Ano lang naman yung biyahe, mabilis. Kasi Sunday nga, from QC, nag-Manila kami, and then nag-Rojas Boulevard. Kaso pagdating dito sa EDSA, alam mo naman, lagi sa EDSA, ayun, dyan kami medyo natagalan. So, ayun. 5 PM, nandito na kami. And then, ayun, nag-ano kagad ako, may inayos agad ako, and then, ano pa ba? and then, tapos yun, umuwi muna si daddy nga sa Pasig, tapos andyan na siya ngayon sa MRT na ata, babalik na ulit dito kasi may pupunta kami birthday ng ninong ni Chris. Yun. So, kailangan namin pumunta doon kasi magtatampo yung kapatid din namin pinuntahan. Kaya yun, tapos si Chris pagdating namin kanina is nakatulog agad, napagod siguro yung kakalaro. And then, sa biyahe, ayun. Purlogis, no. Tapos medyo napagalitan ko din kasi yung kanina. Kaya nakatulog ng maaga. Mainam para magising din siya ng maaga. Ayun, tapos may inaantay pa akong isang tao. May gagawin kasi siya dito sa bahay. May ipapagawa ako. Sabi 9 PM ang dating nila. On the way na daw, nasa LRT na din. And then by 10 o'clock naman si Shirley Mew. May magkita kami para yung yung mga orders niya nga may bigay ko na. So, yun lang guys. Ang ganap today. Pasensya na, hindi kami nakapag-challenge laan. Kasi busy siyan sa pag-i-edit ng mga vlogs niya. Ang ganda doon mag-upload. Ang bilis. Kaloka. Sana magkaroon na ng fiber dito sa Pasay. You know? Kasi hindi ka pa nakakatayo pag in-upload mo yung ano ba yun? Kasi nag-upload ka, ganun. Hindi ka pa nakati sa upuan mo. Na kaagad. Uploaded na kaagad. Kung bongga ng fiber, diba? So, sana magkaroon na din dito sa Pasay. Ano pa ba guys? Ang update. Ngayong Monday na naman bukas. Magiging busy na naman ako ngayong week na to, guys. Kaya, for sure, wala na namang vlog. Kaya, humihingi na ako sa inyo ng pasensya. Advance pasensya. Kasi, ayun nga, need ko mag-prepare for the opening nung store sa Cebu, ng paglalagyan ko ng RMK products. So,
So, mag-ano ko namang magpe-prepare ako ulit ng mga items na ipapaship ko doon. O, yun lang. And then, bazaar ulit sa this coming Friday, Saturday, and Sunday na naman weekend. Kaya, pwede naman ako makapag-vlog. Pero pipilitin ko pa rin guys, promise. Kung ano lang yung may vlog ko, yun lang na muna. Tapos, yun. Ayun lang, busy week. Ngayon darating na linggo na to. Thank you, Lord. Sa magtrabaho, pero nakakapagod lang talaga. So, yun lang. Yun lang guys. Good night. See you tomorrow. Bye-bye. So tired na. Pero kailangan pa namin umalis. Bawa nga di si Daddy. Sana pala hindi ko na pinauwi. Kung alam ko lang na kasi madami siyang talang gamit din. Sabi ko iuwi niya muna sa Pasig. Hindi bumalik na lang. Hello ka lang. Ayun. Bye-bye na.